Magandang umaga sa'yo. Yeah, magandang umaga sa iyo, kaibigan. Magandang umaga. Magandang umaga sa iyo, kaibigan. Marunong kang magbisaya? Tagalog lang tayo, Tagalog. Tagalog, pero Bisaya ka. Tagalog lang po tayo. Di, Bisaya ba ka or Tagalog? Imong tinagawagan, marunong naman nagbisaya. Mas ano ako sa Tagalog mas bihasa pa Biyasa. pagka sa Tagalog. Sige. Tagalog o Tagalog? Ano ba ito? Ano po yun? Tagalog o Tagalog? Ano po? Sir, nasaan na ba yung mukha mo, sir? Sandali lang Meron tayong protocol dito, sir, na kapag pumasok, magpapakita ng mukha dito. Straight to the point. Sir, ipapakita mo yung mukha mo, sir. Straight to the point. Huwag na, baka mabenta pa tayo. Hindi pa naman tayo gaano ka gwapo. No. Protocol to, sir. Dapat magpapakita ka ng mukha mo, the fuck ang pumasok ka dito. Huwag na. Discussion lang. Kung wag ka na lang pumasok, sir. Kung ayaw mo magpapakita ng mukha, wag ka na lang pumasok. Magkitakot ka. Straight to the point. Huwag na. Discussion lang yung sadya ko rito. Discussion nga, ipapakita mo yung mukha mo kung totoong mangangaral ka. Ay, hindi naman Yung nga si Satanas, sir, nagpapakita nga sa Panginoon. Ikaw pa. Si Satanas yun. Straight to the point. Si Satanas yun. Ano mo, mas mabuti pa, sir. Ito si Satanas nga, nagpapakita ng mukha kay Kristo. Ikaw, wala. Mas lamang ka pa siguro kay Satanas. Straight to the point. Mahinang argumento yan. Anong relihiyon mo, sir? Anong relihiyon mo? Isdak po, isdak. Anong isdak? Sino ba nagtatag sa isdak? Ngayon ko lang nalalaman na may isdak. Ay, matagal Straight na po to the point. Matagal na po. Kailan nag-exist ang isdak? Nakilala niyo naman po siguro si Apostol General, ano po. Minsan kasi na... Hindi ko kilala yan. Ano ba yung isdak? Ano ba meaning sa isdak? Bagong rehistro ba yan? Ay, naku po. Straight Matagal to na the po, point. Ginoong Gapo, yung isdak. Kailan na-rehistro yung isdak, sir? Ay, hindi po na-rehistro sa SEC, Ginong Gapo, kasi it was established during, if not mistaken, 33 AD. 23 AD. Ha? Opo. Ebidensya mo, 23 AD. Abay, wag na ho natin pag-usapan. Ebidensya mo, nag-exist yung isdak 23 AD. Straight to the point. Marami. Isa nga, magbigay ka ng isa, marami. Magbigay ka ng isa. Ay, saka na yan. Dito tayo sa pinag-usapan mo kanina. Walang maipakita, ganon. Meron. Sabi ko nga po, mamaya na yan. Dito tayo sa... Ibigay mo muna yung ebidensya, sir. Isdak, diba sabi mo? 23 AD. Ibigay mo yung ebidensya. Straight to the point. Kung talakay na lang tayo, no? Talakayan na lang. Diretso na tayo sa... Talakayan tayo ngayon. Hindi ka nagpapakita ng mukha mo dahil wala ka na. Knockout ka na. Sabi mo, huwag mo nang gawing dahilan. Takot na ba, Ginong Gapo? Magbigay ka ng ebidensya na yung isdak ay nag-exist 23 AD. Ginong Gapo, natatakot ka ba? Hindi ako natatakot. Ikaw yung takot dahil hindi mo papakita ang mukha mo. Okay, diretso na tayo sa talakayan. No? Talakayan. Sige, ganito yung talakayan natin. Sino ang nagtatag sa... saan ba yung ebidensya mo na 23 AD kayo nag-exist? Yung isdak.
Hindi, yung tatalakayin natin, yung... Hindi, ito yung tatalakayan natin, di ba? Hindi, nagtanong ako sa'yo. Magbigay ka ng ebidensya. Tayo sa Straight to the tinalakay ko, doon point. tayo. Kaya nga pumasok ako dahil nagka-interest ako sa... Walang ebidensya, walang tinalakay mo. ebidensya. Walang Gusto mo ebidensya. paliguan pa kita ng ebidensya eh. Sige, maglatag ka ng ebidensya mo. Paliguan mo ako eh. Sige, Mamaya maglatag ka. mamaya na yan. Dito tayo sa dito na tayo sa... Maglatag ka. Maglatag ka muna. Ayun. Maglatag ka muna ng ebidensya. Ginungga po, mamaya na nga yan. Gusto ko ngayon. Wag mo nang mamaya. Hindi. Gusto mo, debate na lang tayo. Doon tayo sa... Nagdidebate na tayo ngayon. Ito pa lang, butata ka na. Anong butata? Nagsasabi mo, assuming ka Ebidensya na nagsimula ka ng 23 AD. Para hindi ka magmumukhang katawa-tawa nito. Huwag ka munang mag-assume. No? Hindi yan maganda sa mga talakayan. Diretso ka ng Ano ba? Gusto mong talakayan o hindi? So, walang maibigay ito. Sabi, ano ba talaga yung cancer? Yung meaning ng isdak, sir? Mamaya na nga yan. Nako naman, oo. Ano ba ito? Tao ba itong kausap ko o yung kanto? Okay, sige. Pagbibigyan kita, Ginongga po, makulit ka eh. Sige. Ito lang, pero isa lang ang ibibigay ko sa iyo wala nang iba dahil yung sa ko yung dinidiscuss mo kanina. Anong meaning ng isdak, sir? Anong meaning ng isdak? Sige na nga. Sige, teka muna para matigil na yung mo, pagkakulit mo sa akin, no? Kabalo man jud ko, sir, Bisaya ra ka, sir. Kaya magbisaya lang ta. Kaya mo palang daang Tagalog na. Tagalog tayo, Tagalog. Gusto mo Tagalog? Anong Tagalog sa kaldero, sir? Sus, Ginoo ko. Nagpase po, Bisaya ra kay kagnaong. Unsa man ang giingon niya nga? Tanawa, wala marehistro ang Seventh-day Adventist Church. Isdak, mo na isdak. So, dinay pag gini mo, mura matagwa maswito ano yung simbahan. Pero, Republic of the Philippine Statistic Authority, Central Philippine Union Conference Corporation of the Seventh-day Adventist Church. Security Registration 26514. Security date registered Monday, January 3, 1994. Asa man ang giingon mo gwa marehistro na amalagay? Nangilad ka diri ron. Palopan pa nato niglaing rehistro. South Philippine Union Conference of the Seventh-day Adventist Church Incorporated. Tigon sa kamuan ni Bernabé Incorporated. Security date registered Monday, June 15, 1998. History. Amended sick name. Formerly South Philippine Union Mission of Seventh-day Adventist Church. Malagi. Rehistro malagi mo. Iyon kagwa. Tuga-tugam na ka. Mao, diba magpakitag na mo. May gidangat yung trabaho. Mo, diba ka nagpakitag na mo. Kay nani, diba mong design. Pila na lang yung taon, dolor. Takna, mga igala 48 minutos naman magkalabay alas cities kabuntago diri sa inyong pagpakiguban sa atong tulumanon. Inyong tulumanon. Straight to the point. Mo na ni gidangat ani mga sa baristahan eh. Ingon wa marehistro. Narehistro malagi mo. Kasabi ning Security Exchange Commission inyong gibinuangan ba? Patay gimo na Security Exchange Commission. Straight to the point. Yung rehistro klaro kay na. Dinay pangawa kuno. Mo di wa nagpakitag na kay diha pa lang daan sa statement pirting hagbaan na. Subaya ra gunyo ng Security Exchange Commission. Nara diha ngalan sa Seventh-day Adventist. Dili nam na ilahag kuan, di man na 3 angels nilahag, layap ng 3 angels. Layap po tong kang Amores, layap sa tong kang Balasabas. Republic of the Philippines Statistic Authority, Central Philippine Union Conference Corporation of Seventh-day Adventist Church, registered security number 26514. Nadrio security date this Monday, January 3, 1994. Kamoy sulay pangitaan na Security Exchange Commission, di ba mo gawas na?
wala nagpakitag naong kay perti di ay sus maingan pag ay tagaog sus naon sa min pa-accept oy ay na lang pa-accept Bisaya rin kag naong Bisaya rin yung kag naong aning trabaho so mo na yung balance ta kanay ata na ito panghilad pangiska man to Seventh Day Adventist Church SDAC mao nang isdak unta may ignorante nagsukod man galing na ikaw wala kay kaybaw dili naman na isdak siktang daghang atik ngatik mo wa marehistro niya narehistro mo di ay nya mo yan pumog 23 di mo gasugod niya na-address sa inyong libro tumbasahon niya kanus amo gasugod mas kampaitan ninyo kaning New King James Version ba nga nailogo sa Sabadista na sila giyas pagtuon nasluyo atras ta ano saan nagsugod ang Adventista simbahan historically it appears in 1844 na asa man inyong 23 AD waka pasar yung 23 AD straight to the point nya kana ra bang 23 AD no wala ra ba gina naka-records Biblia nga Seventh Day Adventist Church 23 AD established. Ayan, magpamutbot pangatik. Straight to the point. Kaya kung mamutbot pangatik, wala. Langay-langay ragin mo aning inyong sus Ginoo ko mapay magkagod na lang maglubi kay magbinignit